Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Pula. Taong 1976, Santa Barbara, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 16 na taong gulang itong si Pula. Nakatira ito sa lolo niya, gawa ng puwersahang kinuha si Pula ng kanyang lolo sa mga magulang nito. Hindi kasi maaatim ng lolo ni Pula ang ginagawang pananakit sa kanya noong mga panahong yon na nasa ilalim siya ng puder ng kanyang mga magulang. Kapag natatalo noon sa sabong ang ama ni Pula, siya palagi ang pinagbabalingan nito ng galit. Hindi naman nagagawang suwayin ng ina ni Pula ang pananakit nito sa kanya dahil maging ang ina niya ay takot sa kanyang ama. Nang magkaroon ng pagkakataon ang lolo ni Pula na makuha siya, hindi na ito nagdalawang isip. Awang-awa kasi siya noon sa kanyang apo, sa kadahilanang palagi na lamang niya itong nakikitaan ng mga pasa sa katawan. Labis naman ang pasasalamat noon ni Pula sa kanyang lolo, gawa ng nagawa nitong mailigtas siya sa mga kamay ng mapanakit niyang ama. Magmula noong naroon na siya sa pamamahay ng lolo niya, unti-unti nang umaaliwalas ang paningin ni Pula sa kanyang buhay. Ang dating ipinamulat sa kanya ng mga magulang niya na wala siyang kwenta ay biglang napalitan ng pag-asang maging isang mabuting tao pagdating ng panahon. Sa pananatili noon ni Pula sa bahay ng kanyang lolo Crisanto, ay pinili ni Pula na hindi maging pabigat dito. Kahit papaano, alam ni Pulang marami ng limitasyon ang lakas ng kanyang lolo. Sa mura niyang edad, natutunan niyang maghanap buhay para sa kanilang dalawa. Nang sa gayoy hindi maging pasanin ng kanyang lolo ang pamumuhay nila. Lahat ng trabaho noon ay pinasukan ni Pula para meron siyang maiuwi sa kanila sa maghapon niyang trabaho. Isang araw, habang papaalis ng tahanan itong si Pula, biglang nagwika ang lolo niya ng, Pula, huwag ka na munang magtrabaho ngayon. Ako na muna ang gagawa ng paraan para sa ating pagkain. Kung maaari sana, sulitin mo ang iyong kabataan. Makipaglaro ka sa mga bata dito para naman hindi trabaho ang palagi mong inaatupag. Hindi kita kinuha sa iyong mga magulang para lamang alipinin dito sa aking pamamahay. Nais kong mapabuti ang iyong buhay, Pula, kaya kita kinupkop. Wika ni Lolo Crisanto. Lo naman, wala naman pong problema yon. Tsaka gusto ko din namang tumulong sa inyo. Mahal ko kayo, Lo, kaya nagsasakripisyo ko para sa ating dalawa. Kahit papano, meron din akong pangarap na nais matupad. Wika ni Pula. Tumawa lang naman noon ang kanyang lolo sa sinabi nito. Matapos yan, pinagpilitan talaga ni Lolo Crisanto na wag nang pagtrabahuhin itong si Pula. Wala namang nagawa noon ang binatilyo kung hindi ang sundin ang nais ng kanyang lolo. Nang makaalis na si Lolo Crisanto, ay gumawa muna si Pula ng mga gawaing bahay upang wala na siyang magiging isipin mamaya pagbalik ng kanyang lolo. Sa paglapit ni Pula sa mga batang naglalaro ng lata, agad naman siyang pinasali ng mga ito. Kahit tirik na tirik noon ang araw, ay hindi ito alintana para kay Pula at sa mga kalaro nito. Sa loob ng ilang linggong pagtatrabaho ni Pula, ay yon ang unang beses na nakipaglaro siya.
Pagsapit ng 3:00 ng hapon, umuwi na nga itong si Pula upang hintayin ang pagbabalik ng kanyang lolo. Pagsapit ng 5:00, dumating na nga si Lolo Crisanto sa kanilang bahay. Masaya itong sinalubong ni Pula sa pagdating pa lamang nito sa kanilang bakuran. Meron itong daladalang masarap na ulam na siyang labis na ikinatuwa ng binatilyo. Sumapit ang gabi. Habang sila ay kumakain, biglang napakwento itong si Lolo Crisanto tungkol sa bahay na palaging dinadaanan ni Pula galing trabaho. Pula, huwag ka munang magtrabaho tuwing Huwebes at Biyernes. Mas mabuti nang mag-ingat. Delikado ang buwan ng Marso, Pula. Dahil maraming naglipa ng masasamang nilalang sa paligid. Wika ni Lolo Crisanto. Bakit naman holo? Wala naman po atang problema kapag umaga. Tsaka, hindi naman po ako nagpapagabi sa daan eh. Sagot naman ni Pula. Kahit na, walang pinipiling oras ang mga nilalang na aking nararamdaman. Makinig ka na lang sa akin, Apo. Dahil para rin naman ito sa iyong ikabubuti. Sagot naman ng lolo niya. Matapos nilang kumain, agad din naman silang naghanda ng kanilang pagtutulugan. Maliit lamang ang barong-barong nila Pula, pero kahit papaano ay komportable naman sila rito. Sa pagsapit ng umaga, hindi ulit pinagtrabaho ni Lolo Crisanto ang kanyang apo. Araw kasi yun ng Huwebes, kaya walang trabaho noon si Pula. Nais niya mang magtrabaho, alam niyang hindi siya papayagan ng kanyang lolo. Kahit papaano'y hindi pinahihintulutan ni Pula na magkaroon ng konting pagtatampo sa kanya ang kanyang lolo dahil sa hindi niya pagsunod ng kagustuhan nito. O Pula, pagkatapos mo dito sa bahay, makipaglaro ka na ulit dyan sa mga kalaro mo. Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Basta ang sabi ko sa'yo, sulitin mo ang kabataan mo. Wika ng lolo niya. Tumangulang naman noon si Pula habang naglilinis ito ng kanilang papag. Nang makaalis na ang lolo ni Pula, agad naman niyang tinapos ang kanyang paglilinis. Kahit papaano bilang bata, nawiwili na itong si Pula sa pakikipaglaro sa kanyang mga kaibigan. Sa paglipas ng oras na nakikipaglaro si Pula, doon niya nalaman mismo sa kanyang kalaro ang nais sabihin ng kanyang lolo noong gabi. Maiging nakinig noon si Pula sa kwento ng kanyang mga kaibigan at doon niya nalaman ang kakaibang nangyayari sa kanilang lugar. Di lubos mawari ni Pula kung bakit merong ganoong kaganapang nangyayari sa kanilang lugar nang hindi niya nalalaman. Ayon sa kwento ng kanyang mga kaibigan, meron umanong naninirahang aswang di kalayuan sa kanilang barangay. Ibang-iba ang aswang na yon sa kadahilanang natatangi ang abilidad nitong taglay. Kaya nitong pasunurin ang bangkay ng patay sa tuwing malalapitan niya ito. Ang buong akala noon ni Pula, nagbibiro lamang ang kanyang mga kaibigan. Patawa-tawa pa noon si Pula habang nakikinig sa kwento ng isa sa kanyang mga kaibigan. Pero biglang naging seryoso noon si Pula nang magwika ang kanyang kaibigan ng, "Hindi ka ba naniniwala? Tara, sumama ka sa amin. Ituturo namin sa iyo ang bahay ng aswang na yon." Dahil sa sinabi ng kanyang kaibigan, ay parabang hindi makaimik noon si Pula. Akala niya, gawa-gawa lamang ang kwentong sinasabi nito sa kanya. Pero hindi pala.
Dala ng kuryosidad ni Pula at ng mga kasama nito, napagdesisyonan nilang tunguhin ang sinasabing bahay ng aswang. Sa paglabas nila sa kanilang barangay, tinahak nila ang 100 patungo sa paanan ng isang bundok, di kalayuan sa kanilang lugar. "Sigurado ba kayong tutungo tayo sa gubat? Hapon eh," alalang wika ni Pula. "Sus Pula, sumama ka na lang. Hindi ka naniniwala, di ba?" Sagot naman ng isa sa mga kaibigan nito. Nang papalapit na si Pula sa paanan ng bundok, tumambad sa kanila sa madilim na parte ng gubat ang isang kubong maraming aso. Di nagawa nila Pulang makalapit dito sa kadahilanang nag-aalala sila na baka lapain sila ng mga asong naroon. Sa pagtahol ng aso kila Pula, biglang lumabas ang isang matandang lalaki sa loob ng kubo nito. Dahan-dahan itong lumapit sa mga sampayang nasa kanyang bakuran upang kunin ang mga karning nakabilad sa araw. Sa pagkuha ng matandang yun sa mga karning ibinilad niya, ay ang panlilisik ng mga mata nito. Nakatitig lamang yun sa kinaroroonan nila Pula at tila ba hindi itong masayang makakita ng mga taong hindi pamilyar sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nagtangkang lumapit ang lalaki sa kanilang kinaroroonan. Habang naglalakad ito papalapit sa kinaroroonan nila Pula, ay gulat na gulat si Pula nang makita niyang bumubuka-buka ang bibig nito. Animoy meron itong sinasabi noong mga oras na yon na hindi niya maintindihan. Nang maramdaman nila Pulang nagagalit na ang matandang yon, agad naman silang kumaripas ng takbo papalayo dito. Sa pagtakbo nila Pula, panay ang ginagawa niyang pagsipat sa matanda. Baka kasi humahabol yon sa kanilang pagtatakbo. Di naman sinubukan ng matanda na habulin sila at bumalik na din yon kaagad sa kanyang kubo nang makita nitong napakalayo na nila Pula sa kubo nito. Sa pagsapit ng 5:00, matyagang naghintay si Pula sa kanilang bakuran sa pagbabalik ng kanyang lolo. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat na nga ni Pula ang kanyang lolo na papalapit na sa kanilang bahay. Kagaya ng nakasanayan nito, meron itong dalang pasalubong para sa kanyang pinakamamahal na apo. Abot langit naman ang ngiti noon ni Pula nang makita niyang masarap na pagkain ang dala ng kanyang lolo. "Kamusta ang maghapon mo, Pula?" Bungad na tanong nito. "Ayos naman, Holo. Naglaro lang ako buong maghapon. Pero wag po kayong mag-alala dahil nakapagsaing na din po ako," wika ni Pula. "Alam ko namang hindi ka nagpapabaya, apo. Kaya nga napakalakas mo sa akin eh." Sagot naman ng lolo niya. Matapos nilang mag-usap, agad din naman silang pumasok sa kanilang kubo. Doon pinagsaluhan nila Lolo Crisanto at ni Pula ang dala nitong makakain. Kahit papaano ay kontento na si Pula sa kanilang pamumuhay. Pagsapit ng Sabado, balik trabaho na naman itong si Pula. Labis siyang nababahala, gawa ng nagagawi siya sa lugar na kanilang tinungo ng kanyang mga kaibigan. Merong pagkakataong nakikita niya ang matanda sa isang patag na lugar na parabang nagmamasid ito sa kanya. Di na lamang niya ito pinapansin sa kadahilanang may kalayuan din naman yon kahit papaano sa kanyang kinaroroonan. Lumipas ang mga araw na pagtatrabaho ni Pula, patuloy ang pagsipat niya sa matanda.
Animoy lahat ng galaw niya ay maigi nitong binabantayan kapag naroon siya sa kanyang pinagtatrabahuhan. Dahil sa medyo nakakaramdam na noon ng kakaiba si Pula, kaya ipinagsabi niya na ito sa kanyang Lolo Crisanto. Nang marinig ni Lolo Crisanto ang sinabi ng kanyang apo, ay maging ito ay hindi makapaniwala sa kanyang sinabi. Totoo ba yung sinasabi mo, Pula? Ang matandang naninirahan doon sa bundok ay pinagmamasdan ka? Gulat na tanong ng lolo ni Pula. Opo, Lo. Minsan kasi kaming pumunta sa bahay nito ng mga kaibigan ko eh. Nagalit yun sa amin nang puntahan namin ito. At nag-amba ba to na susugod sa aming kinaroroonan? Sagot naman ni Pula. Nang marinig ng lolo niya ang kanyang paliwanag, doon na ito tumahimik. Animoy meron itong iniisip na malalim matapos silang makapag-usap ng kanyang apo. Kahit anong tanong dito ni Pula, ay hindi nito nagagawang sumagot sa kanya. Hinahayaan na lamang ito ni Pula, gawa ng baka importante ang iniisip nito. Kinaumagahan, maaga pang umalis si Lolo Crisanto. Nagpaalam naman yon kay Pula kaya panatag ang loob ng binata na hindi galit sa kanya ang kanyang lolo. Araw yun ng Huwebes, kaya walang trabaho noon si Pula. Matapos niyang makapagpagawa ng mga gawaing bahay, tumungo naman ulit si Pula sa kanyang mga kaibigan. Sa paglipas ng oras ng kanilang paglalaro, ay hindi na malaya ni Pula na hapon na pala. Dali-dali siyang bumalik ng kanilang bahay upang hintayin ang pagbabalik ng kanyang lolo. Habang naglalakad si Lolo Crisanto sa daan, laking gulat na lamang ni Pula nang masipat niyang kasama nito ang matandang nagmamasid sa kanya. Halos mapatakbo noon si Pula sa loob ng kanilang bahay nang makita nitong papalapit sa kanya. Sa pagpasok ni Lolo Crisanto sa kanilang bakuran, bigla namang lumihis ng tinatahak na daan ang matanda. Lo, magkakilala ho ba kayo nun? Gulat na tanong ni Pula. Ha? Sino, Apo? Wala naman akong kasama. Sagot naman ito sa kanya. Di na piniling sumagot pa noon ni Pula, gawa ng baka namamalik mata lamang siya noong mga oras na yon. Pinili na lamang niya na ibaling ang kanilang usapin upang makalimutan ang kanyang mga nakita. Sa pagsapit ng hapunan nila, naging masaya naman ang kanilang naging usapan. Nagkwento ang kanyang lolo ng mga kaganapan doon sa kanilang pinagtatrabahuhan tungkol sa mga kapalpakan ng kanyang mga kasama. Panay tawa naman itong si Pula nang marinig nito ang kapalpakan ng katrabaho ng kanyang Lolo Crisanto. Sa pagsapit ng tulugan, naging panatag ang loob ni Pula. Hindi na rin niya naisip ang kanyang mga nakita noong mga panahong papauwi ang kanyang lolo. Sa pagsapit ng umaga ng Biyernes, maaga na namang umalis ang kanyang lolo. Wala siyang trabaho ng araw na yon gawa nga ng Biyernes. Nais niya mang magtrabaho pero hindi maaari gawa ng ikakatampuyo ng kanyang lolo. Sa pagsapit ng hapon, nakita ulit ni Pula ang kanyang lolo. Nakasama ang matanda habang naglalakad ito papalapit sa kanilang tahanan. Doon na nag-umpisang magduda si Pula, gawa ng hindi na nagkataon ang pagsilay niya sa matandang yon. Isipin niyo, 2 araw nang magkasunod na nakikita niya ang matandang sumusunod sa kanyang lolo. Nais man niya itong pagsabihan pero labis ang pagkatakot ni Pula
na baka magalit ang lolo niya sa kanya. Nangangamba man si Pula para sa kanyang mga nakikita, ay ipinapasa Diyos na lamang niya ang lahat ng ito. Sa pagsapit ng gabi ng Biyernes, doon na tuluyang nag-iba ang simoy ng hangin. Habang natutulog noon si Pula, bigla siyang nagising nang marinig niyang merong naghuhukay sa kanilang bakuran. Ang buong akala noon ni Pula ay isa yung aso, pero sa pagtagal ng pagramdam niya dito ay doon niya napagtanto na hindi aso ang naghuhukay sa kanilang bakuran. Napakalayo nun sa isang aso gawa ng malakas ang paghuhukay nito. Kahit matigas ang lupa sa bakuran nila Pula, ay tila ba hindi ito hadlang para sa nilalang na yon. Sa pagsapit ng umaga, laking gulat na lamang ni Pula nang makita niya ang isang malaking hukay sa kanilang bakuran. Agad naman nila itong tinabunan dahil ayon sa kanyang lolo ay isa umano yung masamang pangitain. Naniniwala noon si Lolo Crisanto na ang paghuhukay ng isang hayop sa bahay ay nangangahulugan ng pagkawala ng isa sa mga miyembro ng pamilya nito. Upang maiwasan ang mga ganoong pangyayari, inalayan ito ng dasal ni Lolo Crisanto bago ito tuluyang pumunta ng trabaho. Ang masayang ngiti sa mukha noon ng lolo ni Pula ay hindi niya lubos sukat akalaing yun na pala ang huling beses na masisilayan niya na buhay ang kanyang lolo. Dahil sa pagsapit ng tanghali, merong tumungo sa bahay nila Pula na isa sa mga katrabaho ng kanyang lolo. Ayon dito, inatake sa puso ang kanyang lolo na siyang naging dahilan ng kamatayan nito. Halos gumuho noon ang mundo ni Pula. Pangarap niya, buhay niya, pag-asa, kasiyahan, lahat ng yon ay nawala na lang bigla nang marinig niya ang sinabi ng katrabaho nito. Di nakaimik noon si Pula dahil sa pagkagulat na sinabi ng katrabaho ng lolo niya. Dahil sa hindi ito matanggap ni Pula, nagawa niya pang masaktan ang katrabaho nito. Hindi naman siya nito nilabanan, gawa ng masyado pa siyang bata para patulan. Habang dinadala ang bangkay ng lolo niya, nakita niya ulit ang matandang nakabuntot dito. Ganon pa rin ang ginawa nun. Lumihis pa rin ito ng landas nang pumasok na ang bangkay ni Lolo Crisanto sa kanilang tahanan. Labis-labis na lamang ang panlulumo noon ni Pula dahil sa mga nangyari. Sa pagsapit ng lamay, dumalo ang kanyang ina na siyang nagyaya sa kanya na sumama ulit sa piling nito. Hiwalay na ang kanyang ama't ina, kaya nangako itong maaalagaan na siya ng mabuti. Lumipas ang pang-7 araw ng lamay. Habang natutulog ang mga nagbabantay, biglang nagising itong si Pula. Pumasok kasi sa panaginip niyang nagpapaalam na sa kanya ang kanyang lolo na tutungo na ito sa lugar ng ating ama. Dahil sa mga napaginipan noon ni Pula, kaya dali-dali niyang tinungo ang kinahihimlayan ng kanyang lolo. Naroon lang sa labas ng kanilang bahay ang lamay, gawa ng hindi yun kasya sa loob ng kanilang kubo. Kahit maipasok doon ang bangkay ni Lolo Crisanto, di pa rin ligtas ang papag ng tinitirhan nila Pula. Pagdating ni Pula sa labas ng kanilang tahanan, bigla siyang nagulat nang makita niya ang matandang nakatira sa paanan ng bundok na naroon sa lugar ng bangkay ng lolo niya. Agad naman itong nalaman na naroon si Pula, kaya agad silang nagkatinginan ng matanda.
Pagtingin ng matanda kay Pula, halos kumaripas ng takbo ang kanyang kaluluwa dahil sa takot. Nanlilisik kasi ang pulang-pulang mga mata ng matanda sa pagtitig nito kay Pula. Ibinuka pa nito ang kanyang malaking bunganga na siyang halos nagpatindi ng takot sa bata. Nais mang sumigaw at tumakbo noon ni Pula, ay hindi niya ito magawa-gawa. Sa pagtitig doon ni Pula, biglang nagwika ang matanda ng, "Sakin na ang lolo mo." Matapos nitong makapagwika, kitang-kita niya ang pagpainom nito sa bangkay ng kanyang lolo Crisanto ng isang itim na likido. Parang asoge yon kung titingnan dahil sa sobrang lapot nito. Ilang minuto lamang ang lumipas, biglang bumangon ang bangkay ni Lolo Crisanto. Dahil sa mga nakita ni Pula, agad namang nandilim ang kanyang paningin. Bigla siyang humandusay sa lupa nang wala ng buhay. Kinaumagahan, gulat na gulat ang ina ni Pula nang makita siya nitong natutulog sa lupa. Agad naman itong nagising dahil sa ginawa ng kanyang ina. "Pula, ba't diyan ka ba natutulog?" Tanong ng ina ni Pula pagmulat ng mga mata nito. Bigla naman noong napasigaw si Pula na siyang ikinagulat ng mga taong nakikilamay. Dali-dali itong tumayo at tumungo sa bangkay ng kanyang lolo upang tingnan ito. Sa pagtingin dito ni Pula, bigla siyang napaatras nang makita niyang naroon pa rin ang bangkay ng lolo niya. Labis na lamang ang kanyang pasalamat dahil isang bangungot lang pala ang kanyang mga nakita. Sa pagtapos ng lamay at sa paglibing ng bangkay ni Lolo Crisanto, ay siya namang paglipat ni Pula sa puder ng kanyang ina. Kahit naroon na si Pula sa kanyang ina, hinding-hindi pa rin niya makakalimutan ang minsang panaginip niya tungkol sa pagbangon ng kanyang Lolo Crisanto na ang may gawa ay isang aswang na nakapagpapabango ng bangkay. Okay, opinyon ko sa kwento. Pwede ba nating tawaging balbal yung aswang na nakakapagpabango ng bangkay? O iba ba tong uri ng aswang? Anong gagawin niya sa bangkay? Kakainin niya ba? O meron pa siyang gagawing kakaiba rito? Kasi kung titingnan niyo yung takbo ng kwento, pagtingin ulit doon ni Pula sa bangkay ng lolo niya, nandun pa rin. Pero hindi natin alam, baka ginamitan niyo ng aswang ng sabulag. Diba? Kaya ano masasabi ninyo? Balbal ba yung aswang na yon o iba pang uri? I-comment nyo na lang sa baba kung ano ang sa tingin ninyong lahi ng aswang na yon. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.